Praise the Lord. Hallelujah. Woo. Glory to God. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. So once again, brethren, welcome to Thus Saith the Lord radio and television programs. Thus Saith the Lord radio and television programs. Please watch and listen. Pray for its victory. Glory to God. Invite others to listen. Yan, welcome sa programang ito, ang sabi ng Panginoon sa radio at television. Ito po ay ating pakinggan, panuurin, ipag-imbita. Naunawaan po ba natin, mga minamahal? Huwag na huwag nating hindi ito panunuurin, no? Bagkos ito ay talagang panuurin at pakinggan ho talaga, no? Ipag-imbita, ipanalangin, ipag-ayuno, at suportahan pinansyal. Ang minamahal, glory to God. So please watch and listen to Thus Saith the Lord programs, radio at television po yan, ha, mga minamahal. Gusto lamang po nating ipaalam po sa lahat. Ano po, yan po ay radio at television. So, radio and television programs, ito ang sabi ng Panginoon, Thus Saith the Lord. Naunawaan po ba natin, mga minamahal? No? Yan po ay atin pong pakikinggan, ipag-iimbita, no? Ipapanalangin at ipag-aayuno at susuportahan pinansyal. Amin po ba? Ano po ba yung ating ipag-aayuno sa ating programa? Upang ito ay maraming makinig, maraming manood, maraming maligtas, maraming gumaling. Naunawaan po ba natin, mga minamahal? Yun po yun. No? Una po, atin pong pakikinggan, panunuurin, at pagkatapos po ay atin pong ipag-iimbita. Ano po? Tapos atin pong ipananalangin, ipag-aayuno, na maraming makinig, maraming napanood, maraming maligtas, maraming mapagpala, maraming gumaling, maraming tumanggap ng kagalingan at himala, maranasan ng kabutihan ng Diyos at madala sa highest calling and perfect destiny in Jesus Christ. At suportahan din po natin pinansyal. Glory to God. No? Let us watch and listen. Thus Saith the Lord, the radio and television programs. Pray for its victory. Pray that many will watch and listen, will be saved, will be blessed, will receive miracle from the Lord, experience the goodness of God, and bring them to their highest calling and perfect destiny in Christ. And let us support it financially. Glory to God. Naunawaan po ba natin yun, mga minamahal? Suportahan din po natin, no? Sapagkat iyan ay nagpapatuloy dahil po sa ating mga kaloob pinansyal. Yan, hindi naman pwedeng magpatuloy yan kung wala naman pong nagkakaloob. Amin po ba? Ang radyo, ang telebisyon ay may pangangailangan pinansyal. Yan po ay libre ho nating na ipapaere po yan sa maraming tao. Pero tandaan po natin, mga minamahal, yan po ay meron po tayong ginagastos po dyan, mga minamahal. Gumagastos ho tayo ng salapi. Ano po? Tayo po ay nagpapagal, nagpapagod, nagsasakripisyo para po patuloy na maiere ang programang ito, ang sabi ng Panginoon. So tandaan po natin yan, mga minamahal, ha? Our radio and television programs are being aired, no? And many are being blessed. But let us remember that we are sacrificing, we are spending money, no? In order for our program to continue to be on air. Naunawaan po ba natin, mga minamahal? Nagpapatuloy po yan na naka-air eh, sapagkat yan po ay ating pong sinusuportahan pinansyal. Naunawaan po ba natin yun, mga minamahal? Yan, eh, kung hindi po natin yan susuportahan pinansyal, eh, hindi po yan magpapatuloy. Naunawaan po natin. So yun po yun. So ibig sabihin po, nagpapatuloy po yan sapagkat yan po ay ating sinusuportahan financial. Naunawaan po natin. Glory to God. Praise the Lord. Yan. So, napakagandang maintindihan, maunawaan ng lahat ito. Our radio and television programs are continually on air. And many have been saved, many have been blessed. Many are receiving their healings and miracles and experience the goodness of God. And many are, the Lord Jesus Christ through His Holy Spirit, are bringing them to their highest calling and perfect destiny in Christ. The Lord is bringing them to do the will of God till the last breath of their lives. Glory to God. So naunawaan po natin, mga minamahal, no, we are spending lots of money, we are sacrificing in order for our radio and television ministry being broadcasted to many places. But we know that lots of money we are spending and we are sacrificing. Alam po natin lahat yan. Kung ikaw po ay nagbibigay para sa radyo, alam mo yan. Kung hindi ka nagbibigay, hindi mo to alam. Kung ikaw ay nagbibigay at gumagasta at tumutulong para sa television, alam mo yan. Kung hindi ka tumutulong, hindi mo to alam. Glory to God. At gusto kong ipaalam sa iyo na marami pong naliligtas sa papagpala, gumagaling at tumatanggap po ng kabutihan ng Diyos sa kanila pong pakikinig at panunood. Naunawaan po ba natin yun, mga minamahal? Same thing with the KOJF Church YouTube channel. Kung ikaw ay nagre-repost, nagre-reshare, nanonood ka nito, alam mo ito eh. Pero hindi ka nanonood, hindi ka nagre-reshare, hindi ka nagre-repost, hindi mo ito alam. Glory to God. Same thing with the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. Kung ito ay nire-reshare mo, nire-repost mo, so alam mo ito. Kung hindi ka nagre-reshare, hindi ka nagla-like, hindi ka nagre-repost, eh hindi mo to alam. Naunawaan po ba natin? So, brethren, please like, share, follow, and subscribe the KOJF Church YouTube channel and the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. Glory to God. So, purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos sa buhay bago tayo magpatuloy. Ano po? Shall we leave our both hands to Jesus? Shall we lift our both hands to Jesus and shall we pray? Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, in Jesus' name, once again, give us victory. Bigyan niyo po kami ng tagumpay. Physically, emotionally, mentally, spiritually, materially, every areas of our lives. At kami po, Panginoong Diyos, ay magkakaroon ng tagumpay as we listen to your word and put all your words into practice. Kapag ito ay aming pinakinggan ng buong puso, sinakabuhi ito, Panginoon, sigurado po ang aming tagumpay. And Father, we rebuke any negative preconceived ideas to all watchers, to all viewers and listeners, in Jesus' name, and all the hindrances of the enemy, upang sa ganon ay hindi ito ma-repost, ma-reshare, Lord, at hindi ito ma-follow, hindi ma-like. We rebuke it in Jesus' name. Yes, Lord, those are the devil and his demon spirits that are hindering that our message, Lord, will not reach many people. So we rebuke the devil that are hindering the propagation of the gospel of the Lord Jesus Christ. Pinapalayas namin sa pangalan ni Kristo Jesus, si Satanas, ang kanyang mga demonyo na pumipigil upang hindi ito i-repost, i-reshare, i-like, i-subscribe, i-follow at hindi ito mapakinggan, mapanood ng buong Pilipinas at ang buong mundo. Salamat po, Ama, ng marami. Thank you for your radio program. Thank you for your television program. Thank you for the Kingdom of Jesus Fellowship Ministry. Thank you for the KOJF Church YouTube channel and the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. So Father, bless this ministry abundantly and let peoples on earth be saved, be healed, be experience your righteousness, your holiness, your purity, your cleanliness, your goodness, your faithfulness, and make Jesus known to all the world through your Holy Spirit. Kaya nga mo po, Panginoong Diyos, na ang buong mundo ay makilala kanila, Panginoong Jesus, at magawa nila ang kalooban mo hanggang sa huling hininga ng kanilang buhay. Salamat po, Ama, ng marami. Thank you, Father, in advance. We bring back to you all the glory in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Glory to God. Sa purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos na buhay. Hallelujah. At makipagbukas po tayo, mga minamahal, sa aklat po ng Mateo 6, no? Mateo 6, makipagbukas po tayo sa aklat po ng 32 at 33. Mateo 6, 32 at 33, no? Matthew 6, no? Matthew 6, 32 to 33. Buksan po natin, mga minamahal. Matthew chapter 6, verse 32 up to verse 33. Yan. Matthew 6, 32 up to verse 33. Glory to God. Ano po yung pamagat? Stop worrying, but seek first the kingdom of Jesus, and all your needs will be met. Stop worrying, but seek first the kingdom of Jesus, and all your needs will be met. Itigil ang pag-aalala. Bagkus ay unahin ang kaharian ni Jesus, at ibibigay ang lahat ng iyong pangangailangan. Yan po ang pamagat. Itigil ang pag-aalala. Bagkus ay unahin ang kaharian ni Kristo Jesus at ibibigay ang lahat mong pangangailangan. Stop worrying, but seek first the kingdom of Jesus, and all your needs will be met. In the book of Matthew chapter 6, beginning verse 32 up to verse 33. Buksan po natin, mga minamahal. Matthew chapter 6, verse 30. Simulan na natin sa 31. Matthew 6, 31 to 33. Mateo 6, 31 hanggang 33. So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? Matthew 6, 33. Do not worry. It means stop worrying. Huwag kang mag-alala. No? Kung anong kakanin mo, kung anong iinumin mo, kung anong daramtin mo. So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. Sabi ng Panginoon, huwag kang mag-alala sa kakainin mo, inumin mo, daramtin mo. Kasi yung mga pagano, yung mga walang Diyos, iyan ang kanilang pinagkakaabalahan. Pero ang sabi ng Biblia, ang Ama mong sumasalangit ay alam ang lahat ng iyong pangangailangan. For your heavenly Father knows your needs, all your needs. Lahat, tanan, gabos. Naunawaan po natin. Verse 33, but seek first His kingdom. Whose kingdom? The kingdom of Jesus. Jesus' kingdom. And His righteousness, and all these things will be given to you as well. Ngunit unahin mong pagsumakitan o unahin mo ang kaharian ni Jesus at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng iyong mga pangangailangan ay ibibigay sa iyo. Alam mo, kahit na no need to expound, no need to explain, no need to elaborate more, just the verses alone, you know, is speaking about what we have to do. Alam mo, kahit na hindi ko na palawakin pa yan, yung basahin mo lang yan, maliwanag na po eh. Nauunawaan na po natin eh. So do not worry. Huwag ka magalala. What shall we eat or what shall we drink or what shall we wear? Ano ang iinumin mo, daramdin mo at kakainin mo? For the pagans run after all these things. Ay yung mga walang Diyos, ganyan eh. No? Pero ikaw, meron kang amang sumasalangit, may Diyos ka na nakakakita ng lahat ng iyong pangangailangan. Oh my God! The Lord, the Heavenly Father, knows all your needs and He sees all your needs. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Unahin mo, pakisabi nga po unahin. No? Rule number 1, make Jesus your priority. Rule number 2, obey the rule number 1. Rule number 1, make Jesus your priority. Rule number 2, obey rule number 1. Ang liwanag. Ano ang rule number 1? Unahin mo si Jesus. Ano ang rule number 2? Sundin mo ang rule number 1. Naunawaan po natin. Yan. Ano pong sabi sa Matthew 6:27? Matthew 6:27, it says, no? Matthew 6:27. Can any one of you by worrying add a single hour to your life? Can any one of you by worrying add a single hour to your life? Halimbawang ikaw ay nag-aalala. Isip ng isip, kinakabahan, natatakot, hindi makatulog, hindi makakain, napupuyat at nangangayayat, o ikaw ay napupununan ng tigihawat. Supposing that because of your worrying, you cannot sleep, you cannot function well, you cannot sleep well, you cannot function well, you cannot eat well, you know, you are stagnant, you are bound by worrying, no? What can worry add a single hour to your life? Nakakatulong ba sa'yo para ba humaba ang buhay mo sa pag-aalala mo? Yun po ang tanong. Yan, nag-aalala ka, kinakabahan, natatakot ka, nalulungkot ka. Nakakatulong ba ito sa'yo? No. Humahaba ba buhay mo rito? And that is the question of Matthew 6:27. Can any one of you by worrying add single hour to your life? So it means worrying is a sin. Kasalanan po ang pag-aalala. Kasalanan yan. Why? Hindi yan nakakatulong sa'yo. No? It doesn't help. Hindi po nakakatulong ang pag-aalala. Naunawaan po ba natin? So worrying, it is a sin because it won't help you. Hindi nakakatulong yan. No? Hindi nakakatulong. In fact, it shortens your life. Nagpapaikli ng buhay ang pag-aalala. Nagpapaikli ng buhay. No? Tumatanda ka tuloy, kaganda-ganda mo pa naman, kagwapo-gwapo mo pa naman, nawawala tuloy yung pagka-baby face mo. Dumadami tuloy yung wrinkles mo. Hindi ka tuloy makakain, hindi ka tuloy makatulog, hindi ka tuloy maging productive, no? Sa buhay na ito. You become stagnant, no? You are bound by this worrying. No? Ikaw ay napipigilan tuloy ng pag-aalala mo. Naunawaan po ba natin? Yan. Kaya ituloy po natin ang pagbasa. In the book of Matthew 6:25-30. Matthew 6:25-30. Therefore I tell you, do not worry about your life. Huwag kang masyadong nag-aalala sa buhay na ito. Yan. No? Huwag kang masyadong nag-aalala sa buhay na ito. No? Eh, alam mo, ang buhay na ito, ang daming katanungan, ang daming pangangailangan. Ano po? No? Ang daming problema, pagsubok, laban ng buhay, lalo na itong panahon ngayon ng pandemya. So the Bible declares, therefore I tell you, do not worry about your life. You know, in this present world, we do experience so many problems, so many sicknesses and diseases. And we all know that right now the whole world is in pandemic. Nasa pandemya tayo ngayon, mga minamahal. Ang dami nating pwedeng ipag-alala ngayon. Pero ang sinasabi ng Biblia, do not worry, huwag kang mag-aalala. What you will eat or drink or about your body. Yan. Sa iyong katawan, sa iyong buhay, kakanin mo at iinumin mo. What you will wear, anong susuotin mo. Is not life more than food and the body more than clothes. Eh, mas mahalaga ang buhay kaysa sa pagkain at mas mahalaga ang katawan kaysa sa pananamit. Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns and yet your heavenly Father feeds them. Eh, tingnan mo raw yung mga ibon. No? Look at the birds. They do not sow or reap or store away in barns yet your heavenly Father feeds them. Pinapakain daw ng Diyos ang mga ibon pag masdan mo sila. Bakit sila papakainin ng Diyos? Bakit hindi sila pinapabayaan ng Diyos? God created them. God created the birds, so the birds will never be abandoned by God. Hindi pwedeng limutin ng Diyos ang mga ibon kasi iyon ay nilikha niya. Nilikha ng Diyos. How much more that we man and woman created in the image and likeness of God. Tayo pa kaya ng mga nilikhahan ng Panginoon sa kanyang anyo at wangis. Yan, Genesis 1:26 and 27. Write it down. Genesis 1:26 and 27, it says, no, basahin natin. Genesis 1:26 and 27. Pakilista rin ninyo, mga minamahal, no? Many are saying, no, that God the Father, Jehovah the Elohim, is speaking to His angels. Hindi po. Akala ng marami, may mga nagtuturo na ang kausap daw ng Diyos ay ang mga anghel. Hindi po. Gusto ko pong ipaalam sa inyo, ang mga anghel ay hindi kamukha ng Diyos. Only as human men and women are created in the image and likeness of God. Plants and animals, all created things by God, all creations of God, including angels, are not created in the image and likeness of God. Lahat ng mga hayop, lahat ng mga halaman, pati ang mga anghel, lahat ng nilikha ng Diyos ay hindi niya ito nilikha ayon sa kanyang wangis. Tandaan po natin yan, ha? Glory to God. So ano pong sabi ng Genesis 1:26 and 27? Anong sabi rito? Then God said, the word God here is came from the Hebrew word Elohim. L-O-H-I-M. E-L-O-H-I-M. Write it down. E-L-O-H-I-M. No? E-L-O-H-I-M. No? Ang ibig sabihin ng Elohim is the triune God. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. The Bible, the Old Testament, was written in Hebrews, with a little Aramaic. And the New Testament was written in a Greek language with a little Aramaic. Ang Hebrew ay, ang lumang tipan ay sinulat sa salitang Hebreo, may konting Aramaic. Ang bagong tipan ay sinulat sa aklat ng Griego na may konting Aramaic. Naunawaan po natin. Kaya ang ibig sabihin ng God dito sa Hebreo is Elohim. Na it means the triune God, the Trinity, the Father, Son, and the Holy Spirit. So God said, let us make man in our image. The Trinity speaks here after our likeness. And let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Verse 27. So God created man in his own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. So maliwanag po mga minamahal, na tayo po ay nilikha ng Panginoon ayon po sa kanyang wangis. You know, if God, if the Heavenly Father has concern for the birds of the air, how much more we people created in the image and likeness of God? And most especially, if you accepted Jesus Christ as your Lord God and Savior, then you become a child of God. E di lalo na, kung tinanggap mo si Christ bilang Lord God Savior ng buhay mo, naging anak ka ng Diyos. John 1:12 and 13. John 1:12 and 13. John 1:12 and 13, no? All people are created by God, but only those who accepted Jesus Christ as their Lord God and Savior became the children of God. Lahat ng tao nilikha ng Panginoon, ngunit ang mga tumanggap lamang kay Kristo bilang Diyos Panginoon, tagapagligtas ng kanilang buhay, ang mga anak ng Diyos at papasok ng langit. Tandaan mo yan. John 1:12-13, John 1:12-13. But to all who did receive Jesus Christ, who believe in His name, He gave the right to become children of God, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Pinanganak sila, isinilang sila, hindi kagagawa ng laman at dugo o kalooban ng tao, kung hindi sa pamamagitan ng Diyos. Yun. Born of God, born anew, born from above, born of the Spirit, born again. Isa lang po ang kahulugan niya. Born of God, born of the Spirit, born anew, born from heaven, born from above, born again. Isa lang po ang kahulugan niya. Naunawaan po natin. Only one meaning. Naunawaan po ba natin mga minamahal? So, ibig sabihin po, ituloy po natin yung ating pinag-aaralan. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body. What you will wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air, they do not sow or reap or store away and burns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Are you not much more valuable than they? Yun ang tanong eh. Hindi ba mas mahalaga kayo kaysa sa ibon? Yun. Mga kapatid, gaano man kaganda ang ibon, gaano man kamahal ang ibon, kahit pa ang ibon ay nagsasalita, mas mahalaga ka kaysa sa ibon. You are more valuable than bird. Even though a bird is a rare species, or a bird is a talking bird, or an expensive one, you are more valuable than bird. Naunawaan po natin. Thank you, Lord. Hallelujah! Hallelujah! So verse 28, Matthew 6:25-30. Verse 28. And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. Tuloy natin. Verse 28. And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If it is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, you of little faith? Anong sabi ng Biblia? Nakita niyo ba yung mga lily of the fields. Yan, siguro hindi natin to alam, no? Kasi hindi ko alam kung meron pa nito sa Israel. I've been to Israel. Ako po'y nakarating ng Israel at babalik muli ng Israel. Kasama ko po yung aking buong pamilya. I've been to Israel and will return to Israel, including my whole family. But when we went to Israel, I never experienced to see a lily of the field. Hindi ko to naranasang makita ito eh. Hindi ko alam kung meron pa nito hanggang ngayon sa Israel. Bagamat ako'y nakarating ng Israel at babalik ulit buong pamilya ko sa Israel. Very soon. So ngayon, sabi ng Biblia, kaganda ng bulaklak nito. Ito'y damo lang naman. Na pagkatapos na makita mong maganda, matutuyo din yan at itatapon sa apoy, susunugin din yan. You are seeing the lily of the fields with the beautiful flower, and time will come, it will be dried. No? And it will be thrown into the fire. Oh, you see? At ang sabi ng Biblia, will He not much more clothe you? Oh. Kung hindi pinabayaan ng Diyos yung damo, ikaw pa kaya? At pababayaan ka ng Panginoon? Yun ang sabi ng Biblia. Naunawaan po ba natin? Kaya ang sinasabi rito ng Biblia, huwag kang nag-aalala. Hindi ka pababayaan ng Diyos. No? Isulat mo yan, isulat mo yan, isulat mo. No? Idikit mo sa rep mo. Idikit mo sa mga pintuan mo, sa mga bintana mo. Idikit mo sa Bible mo. No? Sabihin mo, walang dapat ipag-alala. Yes. So, write it. No? Stop worrying, tell to yourself. And pin it on your rep, on your door, everywhere. To remind you not to worry para hindi ka nag-aalala. Naunawaan po ba natin? Kasi ito po kasi ang problema natin eh. Dami-daming tao nag-aalala. Dami-daming Kristiyano at mga ngaral nag-aalala. Ang tagal-tagal na sa Panginoon, punong-puno pa ng pag-aalala. You know? No. So many old people are worrying. So many preachers are worrying. So many old Christians are worrying. No? But the Bible tells us, stop worrying. It won't help. Hindi nakakatulong yan sa iyo. No? Kasi hindi ka pwedeng pabayaan ng Diyos. Why the Lord will never forsake us? Number one, we were created in the image and likeness of God. But most especially, if we accepted the Lord Jesus Christ in our hearts, so the Lord won't forget us. Kung nilikha tayo ng Panginoon, ayon sa kanyang wangis, ba't niya tayo pababayaan? Lalo na kung tinanggap natin po si Christ bilang Lord God Savior ng ating buhay. Naunawaan po ba natin mga minamahal? Isulat, ilista mo ito. Ipangaral mo rin ito sa iba. Glory to God. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, kagaganda ng sayings natin, kagaganda ng aral natin. Kaya ang magagawa mo, i-repost, i-reshare mo ito, ipag-imbita mo ito. Ito yung mga nasa radyo, ito yung mga nasa television natin, ito yung nasa mga YouTube natin, ito yung mga nasa Facebook natin. Ito po yung mga pinapangaral natin kada Sunday, kada Wednesday, kada Friday, habang humahayo tayo, ito yung mga pinapangaral natin. So, i-share din natin ito sa lahat ng tao upang ganun, sa ganun, sila rin ay maligtas. Naunawaan po ba natin? Share the message of God to all the peoples of the earth. Glory to God. Dapat nga, magpasalamat tayo sa Panginoon. May radio program tayo, may television program tayo, meron tayong social media ministry. No, we have churches, we have brethren in different parts of the world. Yan. Dapat nga magpasalamat tayo. Naunawaan po ba natin ito? Kaya nga po, hindi ko pwedeng ipuro Tagalog ang preaching ko eh. Hindi namin pwedeng ipuro Tagalog yung preaching namin. Kasi, many foreigners are watching us, viewing us. In fact, katotoo lang kanina, isang Amerikano ang pinapayuhan ko. Nag-video call sa akin. No, I received a video call coming from other parts of other country, no, and pinayuhan ko and I gave counsel, no, to that American, yan, Amerikano, May yung Amerikano yan, marunong bang magtagalog yun? Hindi. Kaya hindi ko pinupurang Tagalog yung preaching ko. Naunawaan po ba natin ito? Sinisikap kong Tagalog, English, upang sa ganun kayong mga Pilipino makaintindi nito. And also those English-speaking people will understand what I am saying. So I am trying to speak in Tagalog and in English. Okay? Naunawaan po ba natin, mga minamahal? Ayun yun. No? So kaya ano pong sinasabi ng Biblia? No, sa verse 31 to 33. So do not worry saying, what shall we eat or what shall we drink or what shall we wear? For the pagans run after all these things and your heavenly Father knows that you need them. But seek first His kingdom and His righteousness and all these things will be given to you as well. You know, brethren, mga kapatid, mga magulang, mga minamahal, hindi lang naman tayo sa kasuotan, tirahan, pananamit, kinakain, no, tubig na iniinom. Yan, hindi lang naman yan ang pangangailangan natin eh. May pangangailangan sa trabaho, sa pag-aaral, sa negosyo, sa personal na buhay na ito. Nagkakaroon ng sakit, nagkakaroon ng karamdaman, no? Kailangan natin ng divine protection ni God, no? We need divine protection of God. We need the healing of God, the miracle of God. We need the provision of God, no? Every areas of our lives, kailangan natin lahat ito. But the Bible declares, your heavenly Father knows all your needs. Ayun yun. No? Your marital problem, your financial problem, material problem, your sicknesses and diseases, the problem in your study, the problem in your school, in your business, in your job, in the ministry, whatever problems you are facing, God knows, heavenly Father knows all these things. Alam daw ng Diyos yan, nakikita ko ng Panginoon. Naunawaan po ba natin? Meron lang hinihingi ang Diyos eh. Verse 33. Ano ang sabi ng verse 33? But seek first His kingdom. Whose kingdom? The Jesus kingdom. The kingdom of Jesus. No? And His righteousness and all these things will be given to you as well. Mga kapatid, kapag ang isang tao ay nangako, naniniwala ka, tinatanggap mo yung pangako. Pero minsan, hindi nakakatupad sa kanyang pangako. Kahit magkaminsan, magpirmahan pa kayo, hindi nakakatupad. Naunawaan po ba natin? Kaya nga, yung ibang pumipirma at hindi tumutupad, pwedeng idemanda. Kasi pumirma siya eh. At hindi niya ito tinutupad. Naunawaan po ba natin? So many are making a pledge, making a promise, no? But sometimes and many times they do not fulfill their promises. Even though they make a statement, no? That there is what they call that, a document, a letter proves, no, that person owe to you, has a debt to you. Hindi nakakatupad, hindi nakagawa, hindi nakakaganap. Naunawaan po ba natin? Pero alam niyo po ba na ang Diyos, listen very carefully, all His promises, all God's promises written in this book are all true. And God will fulfill all His promises written in this Bible. Lahat po ng pangako ng Diyos sa Biblia, tutuparin niya yan. Tutuparin niya yan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang sabi ko po'y purihin ang pangalan ng Panginoon. Tutuparin niya po yan. God will fulfill all His promises in this holy book. In this Holy Bible, dito po sa Biblia. So, if you need salvation, God will give it. If you need eternal life, God will give it. If you need a new life in Christ, God will give it. If you need healing and miracle, success, blessing, prosperity, divine protection, and all your needs to be supplied, He will give it. Lahat ng pangangailangan mo, ibibigay ng Diyos yan. Naunawaan po ba natin? Pero meron lang hinihiling sa iyo ang Diyos. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng oras. Ang kanyang katwiran ay iyong isakapamuhay. Masdan mo ang mga ibon, di naghahasik o nag-iipon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa iyo ng Panginoong Hesus. Amen? May hinihingi lang sa iyo ang Diyos. May hinihingi lang sa akin ang Diyos. May hinihingi lang ang Diyos sa bawat Pilipino, sa lahat ng tao sa buong mundo. God is requiring something from you. God is requiring something from me, to every Filipino and to all the peoples of the earth. And what is it? Make God the priority of your life. Make God the number one of your life. Naunawaan po ba natin? Glory to God. You know, there are so many ways for you to be hindered not to attend. Maraming dahilan. Maraming paraan ng Diablo para hindi kang makadalo, para hindi kang makapakinig, hindi kang makapanood, hindi kang makapag-live streaming, hindi mo itong ma-reshare, hindi mo itong ma-repost, hindi mo ito ma-like, ma-subscribe, ma-follow. Maraming ginagawa ang Diablo para mapigilan ka. Pero hinihingi ng Panginoon, gawin mo. Gawin mo. Attend. Repost, reshare, watch, listen. If you will do it, then God will supply all your needs. Naunawaan po ba natin, mga minamahal? Naintindihan po ba natin yun? And we have to understand that. Serve the Lord. Maglingkod tayo sa Panginoon. There are so many ways in order for us to serve the Lord. You know? Look at this. This is my thumb. It has a function. How about my smallest finger? It has also a function. What my thumb can do, my smallest finger cannot do. What my smallest finger can do, my thumb cannot do. Itong hinlalaki ko, may nagagawa ito na hindi nagagawa nito. Itong hinliliit ko. Pero itong hinliliit ko, may nagagawa na hindi nagagawa nito. So brethren, maging aktibo ka sa Kingdom of Jesus Fellowship. Be active in the Kingdom of Jesus Fellowship. Serve. Offer your lives, your talents, your callings, your giftings. Maging aktibo ka. Amen. Be active. Be active in attending. Be active in live streaming. Be active in reposting, resharing, liking, hearting, subscribing, and let the whole world also do the same in what you are doing. Kung anong ginagawa mo, hikayatin mo yung buong mundo na gawin din yan. Amin po ba? Naunawaan po ba natin? Dumalo tayo at maglingkod tayo sa Panginoon. Ipaglingkod natin ang ating buhay. And evangelize the lost. Bring the lost to Jesus. No? Yung mga makasalanan, yung mga mabisyo, yung mga masasama, mga walang pag-asa, may mga sakit, may karamdaman, mga patungo sa impyerno. Dali natin lahat kay Jesus. Bring all to Jesus. Those who are unsaved, unbelievers, those who are in need, those who are poor, those who are in hopeless condition, those who are religious but lost. Lahat ng tao, dali natin kay Jesus. Naunawaan po ba natin? Bring them all to Jesus. Evangelize the lost as fast as we can at any cost. Ano man ang halaga, gawin natin at pinakamabilis na paraan. Naunawaan po ba natin? Glory to God. Pray and fast. Manalangin tayong mag-ayuno tayo. Manalangin tayong mag-ayuno tayo. Magbigay tayo ng oras na kung magkaminsan hindi kumakain, hindi nagsiselfon, hindi nanonood ng TV, wala tayong ginagawa, nananahimik tayo, nananalangin tayo para sa ating mga pangangailangan, para sa ating pamilya, para sa Kingdom of Jesus Fellowship, para sa akin at saka sa pamilya ko. Huwag mo kong kalilimutan at ang pamilya ko, kasi araw-araw ako at ang pamilya ko ay nananalangin para sa iyo. Don't forget. Pray for me and my family, because I and my family daily are praying for you. Don't forget to pray for yourself, for your family, loved ones, relatives, friends. And don't forget to pray for the Kingdom of Jesus Fellowship, our brethren, our leaders. And don't forget to pray for all the Filipino people and all the peoples of the earth. Naunawaan po ba natin? Alam po ninyo, sa lugar natin sa Nueva Ecija, eh tumataas yung COVID-infected. Ako'y na-alarma. Yes, I was alarmed. Because the growing numbers being infected with coronavirus in Nueva Ecija, you know, is increasing. So dapat ipanalangin natin yan. Nagkakaroon ng lockdown. Oh. Nagkakaroon ng lockdown. Naunawaan po ba natin? Sa lugar natin, sa Nueva Ecija. Oh. At hindi lang sa Nueva Ecija yan. Sa maraming lugar, sa buong Pilipinas, sa buong mundo, nagkakaroon ng lockdown. Dumadami yung mga COVID patients. Oh. In fact, you know, last Saturday, before I preach in Tandugtug, Nueva Ecija, I need to call a mommy infected with coronavirus. Oh. Admitted at lung center in Quezon City. E bago ako magtuturo ako sa Saturday, sa Tandugtug, Nueva Ecija. E kailangan ko munang tawagan yung isang mami. E baka biglang mamatay, tutubuhan, dahil naapektuhan ng coronavirus. So tinawagan ko, nasa lung center siya. Naunawaan po ba natin? You see? You know? In our place in Nueva Ecija and in Metro Manila and in different parts of the world, many are being infected with coronavirus. They need Jesus. They need Jesus. So pray and fast for them. Spend time with Jesus. May pagkakataon, huwag ka munang kumain, huwag ka munang uminom, huwag ka munang mamasyal, huwag ka munang mag-cellphone, huwag ka munang mag-TV. Huwag ka munang mag-internet, manalangin ka muna. Panginoon, iligtas niyo po kami. Iligtas niyo po ang aming pamilya, mga kaibigan, mga kamag-anakan, mga kababayan, mga kapatiran. Iligtas at pagpalain niyo po ang Kingdom of Jesus Fellowship, ang lingkod ng Panginoon at ang kanyang pamilya na araw-araw na nanalangin, nag-aayuno sa amin, na nagsusumikap na lagi kaming puntahan. Dahil isa lang ang kanyang katawan, hindi kami lahat mapuntahan. Hindi man kami mapuntahan, nagpapadala siya ng mga tao. Tinatawagan, tinitext, pinapalo up kami. Pinapanalangin kami, pinag-aayuno kami, regular. Naunawaan po ba natin yun? Don't forget to pray and fast for me and my family because daily we are upholding you in our prayers. Eh ilang ikatawa namin, tag-iisa lang naman yan eh. Hindi naman pwedeng lahat ng tao sa buong mundo, sabay-sabay namin niyang mapuntahan. If I am here in this place, I cannot go in your place, in other places. But my prayers go with you. My counseling go with you. And I am also sending people to help you. And not only that, messaging you, calling you, texting you. Because Jesus loves you. Naunawaan po ba natin yun, mga pinamahal? So attend, serve, evangelize, pray and fast. And give. Magkaloob tayo. Oh. Hindi ko maintindihan bakit maraming tao galit na galit sa pagkakaloob. Oh. Eh hindi naman pilitan yung pagkakaloob. Kusang loob lang naman yan. Kung gusto mo lang naman, kung ayaw mo, ibahala ka sa buhay mo. Tingnan mo yung relihiyon na Iglesia no Cristo. The religion Iglesia no Cristo. You know, according to what I heard, no? I do not know if this is true. You know, every member of Iglesia no Cristo, they are forced to give. Talagang ano, obligado silang magbigay. Obligado silang magbigay. Kaya raw kagaganda ng mga simbahan nila at matutulis pa. Pakinggan mo itong maigi. Kaya raw kagaganda ng iglesia, ng sambahan, ng Iglesia no Cristo at matutulis pa kasi obligado silang magbigay, pilitan daw. Daw ha, hindi ako sigurado kasi hindi naman ako member nila. Eh yung iba, hindi na nga nagbibigay, nagagalit pa. Nagagalit pa yung iba, hindi naman nagbibigay. Naunawaan po ba natin? Pakinggan mo po itong maigi. Walang nagbigay sa Diyos ang nalugi. Walang nagbigay sa Diyos ang natalo. Pakinggan ninyo ang mga testimonies ng mga kapatiran sa Kingdom of Jesus Fellowship na tapat na nagbibigay ng ikapu at handog first fruits. E purihin ang pangalan ng Panginoon, hindi sila pinabayaan ng Diyos. Hear the testimonies of the members of the Kingdom of Jesus Fellowship and the leaders of the Kingdom of Jesus Fellowship who are making Jesus the priority of their lives, giving their tithes and offerings and first fruits to the Lord, their love gifts, their pledges to God, and the Lord is blessing them abundantly. Totoo po yun. Ganito po yan. Pag wala kang pambigay, huwag kang magbibigay. Dumalo ka lang, huwag kang magbibigay kasi wala kang pambigay eh. Ngayon kung may pambigay ka, magbigay ka. At kung ano yung kaya mo, yun lang ang ibibigay mo. Ang hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Pero ang sinasabi ng Biblia, pag nakatanggap ka ng pera, bago ka gumasta ng kung ano-ano, unahin mo muna si Lord. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng oras. Pati ba sa pera? Opo, sa lahat ng bagay. Sa oras mo, unahin mo ang Diyos. Sa pera mo, unahin mo ang Diyos. Sa pangarap mo, unahin mo ang Diyos. Sa lahat ng gagawin mo sa buhay na ito, unahin mo ang Diyos. Anong dapat mong gawin? Pagising man ng umaga, mag-text? Tingnan yung cellphone mo? Hindi. Pray and give thanks to the Lord kasi buhay ka pa. Nagising ka ng umaga. Correct? Yun po yun, mga minamahal. Naunawaan po natin. When you receive money, no? Separate what is due for God. As you wake up in the morning, make God the first priority of your life. Let the holiday for God, operate for God. Your strength, your education, everything. Lahat po, pinag-aralan, tinapos, pera, lakas, talino, talento, ano mang meron tayo, ipagamit natin sa Diyos, unahin natin si Lord. Masama bang mabuhay para sa bayan? Hindi. Masama bang mabuhay para sa asawa, anak, magulang, kapatid, sa pag-aaral, trabaho, negosyo? Hindi. Pero higit sa lahat ay sa Diyos mo ialay ang una. Una. Basahin mo ang Biblia. Love God above all, more than anything, more than anybody, with all of your heart, soul, mind, and might. That what is the Bible teaching. Naunawaan po natin, mga minamahal. Kaya po napakasimple lang po yung aking inaaral, tinuturo sa oras na ito. Wala tayong gagawin. Uunahin lang natin palagi ang Panginoon. Attend, give, pray, fast, evangelize, help, support, and bless Jesus and His kingdom, no? And truly the Lord will supply all our needs. Purihin ang pangalan ng Panginoon sa buhay. Ang dali ng, ang simple lang ang sekreto ng Diyos, no? Napakasimple. O, di ba? Pagising mo ng umaga, pasalamatan mo siya, magbasa ka ng Bible, nagpray ka, makinig, manood, magligtas ng kaluluwa, dumalo, isa kabuhay yung mga aral. Napakasimple lang. At ano ang pangako ng Diyos? Susuplay niya lahat ng pangangailangan natin. Pag nagkasakit tayo, paggagalingin tayo ng Diyos. Dumadami yung mga COVID patients, poprotektahan tayo ng Panginoon. Pagpapalain ng Diyos yung pag-aaral, trabaho, negosyo, ministeryo natin. Ililigtas yung ating mga mahal sa buhay. Tutulungan ng Diyos yung ating mga mahal sa buhay. So, purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos sa buhay. Hallelujah. All the problems in this world, God can fix it. Lahat ng problema sa mundong ibabaw na ito, ang Diyos ang mag-aayos. And Christ is the only answer to all the problems of the earth. Naunawaan po natin, sa mga minamahal, napakasimple lang po ng inaaral ko sa oras na ito. Brethren in Christ, the body of Christ, Kingdom of Jesus Fellowship, the Filipino people, and all the peoples of the earth. Our Heavenly Father, our Elohim, our Jehovah God, the Holy Spirit, Jesus knows our need. All our needs. He is just requiring us. Love Him first. More than anything, more than anybody, more than worldly wealth, more than life itself. We have to love Jesus. Pakinggan mo po ako. Pag namatay ka, lahat ng natamo mo sa mundong ibabaw na ito, hindi mo madadala yan. Hindi mo madadala yan. Kunwari, ako namatay ako. Ang dami kong long sleeve. Ang dami kong coat. Ang dami kong barong. No? I have so many barongs. I have so many long sleeves, coat, polo. But when I die, only one coat will I wear. Only one shoes will I wear. I will not wear my watch, my rings, etc. And the dress I wear, if I will die, but it will not happen, because I will be raptured. I will be included in the rapture of the church. You know, time will come, it will be rapid. Mabubulok lang yan. Yung sapatos, yung ginamit kong gel, lahat ng suot ko, pag ako namatay, mabubulok lang yan sa, ano, sa atakul. Pero itong masakit ngayon eh. Alam mo bang ang daming namamatay ngayon? Hindi na napagbuburulan. Hindi na nakikita sa ataul. Kinikremate na lang. Ito ang panahon na masyadong crucial. Yeah. Nowadays is very crucial. We are in the crucial days. Many died and their loved ones cannot be chilled because their loved ones were cremated. Kinikremate na lang. Nasa urn na lang. As na lang, abo na lang. Diba? Wala na. Oh. Bihira na ngayon ang pinaglalamayan. Lahat halos na yun, kinikremate na. Kahit nga hindi COVID patient eh, dideklara COVID pa rin eh. Oh my gulay. Sinipon lang, COVID na. Inubo lang, COVID na. Nagkaroon lang ng tarangkaso, COVID na. Oh my gulay. You see? You know, we are now in a tough times, a hard times. So we need Jesus in our lives. So make Jesus the priority of our lives. Unahin natin ang Panginoon. Dahil ito na ang pinakamahigpit. Nasang kahigpitan na tayo ng buhay na ito. Malapit na kasing dumating si Kristo. Malapit na ang kawakasan ng mundo. So para tayo maligtas, mabago, gumaling, tumanggap ng himala at maranasan ng kabutihan ng Diyos. Mapagpala, maprotektahan. Kailangan natin ng Panginoong Jesucristo. Amen? Tayong lahat ay kung magagawa mong yumuko at pumigit, pagtaas ang dalawang kamay patungo ng langit. If you can bow down your heads and close your eyes and lift your both hands to Jesus, please do it. Do it. God knows that you need the healing. God knows that you need miracle. God knows that you need divine protection. God knows that you are praying for your loved ones, for your house, for your study, for your job, for your business. God knows that we are praying for this nation and the nations of the world, but most especially for our own needs. But the Bible declares, seek first His kingdom, make God the priority of our lives, and He will supply all our needs. Dami-daming pangangailangan sa buhay na ito. Dami-daming pagsubok na dumarating, may pandemya pa. Marami kinakabahan at tatakot, baka umigli ang buhay. Noong nakaraan last Monday, pinanalangin ko yung kapatid natin na ang kanilang pamilya ay makaiwas sa COVID, biglang gumaling sa COVID at protektahan sa COVID. nag-aalala, natatakot, kinakabahan. Sabi ko, wag po kayong mag-alala. Gagawa ang Diyos ng himala. Don't worry, don't be afraid. Fear not. God will make a way where there seems to be no way. God can heal your son. God can protect you. God can give you good health. Only one thing that God requires. Love the Lord our God with all of our heart, soul, mind, and mind. So bow down our heads and close our eyes. Lift our both hands to Jesus. Hallelujah. Yes, Lord, more than anything, more than worldly wealth, more than life itself, we love you, Jesus, more than anything. Yes, Lord. We are singing for you, dancing with you, lifting our hands in honoring you, in worshiping you, in loving you, Lord. We are attending, giving, evangelizing the lost, praying and fasting. We are supporting the Kingdom of Jesus Fellowship to its ministry for the Filipino people and all the peoples of the earth. Oh God, we are offering our lives to you as a token of our love for you. Lahat po ng ito, Panginoon, ay aming ginagawa para sa iyo. Kami ay sumasayaw, nagtataas ng kamay, yumuyo ko, pumipikit, dumadalo, nagkakaloob, naglilingkod, dumahayo, sapagkat mahal ka namin, Panginoong Diyos. O rarawa, shiriribiyanda, dalabariribiyanda, rarabahanda. Sige po, kausapin mo ang Panginoon. Sabihin mo sa Diyos, mas mahal mo siya higit sa alinmang bagay. Higit sa anumang bagay, higit kanino mang bagay. Mahal mo siya. Pakinggan mo ito maigi. Ito ang panahon na maraming pagsubok ang dumarating. Ito ang panahon na maraming nanghihinat ng lalamig. Ito ang panahon na maraming humihila sa mga Kristiyano para malihis ng landas. Mawala sa kaharian ni Kristo Jesus. Sa mataas na pagkakatawag at pagganap sa perfectong kalooban ng Panginoon. Yes. This is the time, very crucial. You know, Satan and his demon cohorts are pulling the people and pulling Christians not to serve God, away from the Lord. Totoo po, ito yung panahon. Grabe. Grabe kung magbigay ng sakit ang diablo. Grabe kung magpahirap ang diablo. Magalis ng trabaho, ng negosyo. Udyungan ang mga tao na makagawa ng kasalanan. Umalis sa kaharian ni Kristo Jesus. Laging unahin yung sarili at maging makasarili. Mga kapatid, pakinggan mo po itong maigi. Alam mo, yung bahay mo, yung lupa mo, yung pera mo, yung katawan mo, wala lahat yan eh. Hindi naman papasok ng langit yan eh. Kaluluwa lang ang papasok ng langit. Hindi madadala yan. Ipagamit natin lahat sa Panginoon niya. Let our car be used for God's glory. Let our house, everything we have, our breath, everything we have, let it be used for God's glory. Paulit-ulit kong sinasabi ito sa lahat ng mga hindi magbibigay ng tunay na buhay sa Panginoon. Hahatulan ng Diyos kasama ang kanilang pangamahal sa buhay. Those who will not give their lives to the Lord, they will be judged, punished by God, including their loved ones and relatives. But if they will give their lives to the Lord, they will be blessed by God abundantly, including their loved ones and relatives. Kaya sa oras na ito, yes Lord, beginning this day, we will attend, we will serve, we will give, we will pass and pray, we will evangelize. We are offering now our lives to you, Lord. Yes Lord, yes Lord, more than anything, more than anybody, more than worldly wealth, we love you, Jesus. Oh, more than anything, more than life itself, we love you, Jesus. More than anything, Lord. Kung nagkasala, nagkulang, nagkamali, patawarin nyo kami, hugasan ng yung dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap ka namin, Jesus, bilang Diyos, Panginoon ng aming buhay. Itala nyo po ang aming mga pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Tinatanggap namin ngayon ang kagalingan at himala pagpapalat kaligtasan ng aming buong pamilya. Maging ng sambayan ng Pilipino, kasama na po ang buong mundo. Urarabasya na thank you Lord for saving us, our family, our loved ones and relatives, including the Filipino people and the nations of the world. Urarabashiri biyanda rarabasyanda. Kaya sa oras na ito, magpasalamat ka na sa Diyos. Magpuri ka na sa Panginoon at pasalamatan mo na siya, because the Lord hath done great and mighty things in your life. Gumawa na po ang Diyos ang dakila at mabubuting bagay sa iyo. So don't forget to message me, and don't forget to attend, and don't forget to give to God. You are not giving to me. You are not giving to Kingdom of Jesus Fellowship. You are giving to God. And we are using the money for radio, for television, for tracts, for mission, and to evangelize the Philippine Island and the nations of the world. And God has a promise, it will return to you hundredfold. Tapat ang mga pangako ng Diyos, ibabalik niya sa inyo yan, siksik, liglig, umaapaw, walang sukat, ikalagyan. Hindi po kayo nagbibigay sa amin, nagbibigay po kayo sa Diyos. Hindi kayo nagbibigay sa Kingdom of Jesus Fellowship, nagbibigay kayo sa Diyos. At ibabalik ng Panginoon, sobra-sobra pa. Lord, those who are giving to you, bless them abundantly. And those who wish to give to you but have no ability to give, find the divine ways, Lord, in order for them to give. Silang mga nagbibigay sa iyo at yung walang kakayanang magbigay pero gustong magbigay, pagpalain niyo sila, Ama, ng sobra-sobra at sila po'y makapagbigay. Father God, we bring back to you all the glory. In Jesus' name, amen and amen. So don't forget to watch and listen. Pray and fast for its victory. Invite others to watch and listen. Thus Saith the Lord programs, radio and television programs. And like, share, follow, subscribe, heart it. No, Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page and the Kingdom of and the KOJF Church. And attend to our churches. No, dumalo po tayo. Glory to God. Purihin ang pangalan ng Panginoon. If you need advice or you have testimony, if you have prayer requests, if you have question, so just be I'm here. And you can also call or text me at 0998-989-2963, 0998-989-2963, and 0917-152-1963, 0917-152-1963. And there are so many ways, through BDO, through BPI, through China Bank, through GCash, through different money couriers for you to send your financial support. So God bless you and God bless you more. God bless you and your family more and the Kingdom of Jesus Fellowship more. God bless the Philippines and the nations of the world. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah.